Hi guys! Kamusta kayo? This is me again. Nandito na naman tayo sa mga ewan ko kung anong gagawin ko ngayon. Pero bago po ang lahat, gusto ko pong i-congratulate si OFW Nini Vlog kasi isang monetized channel na po siya. Finally po, bago matapos ang taon ay na-monetize na siya. At the same time po, si Miss Dina Dipa, si Ate Dina, congratulations po Ate Dina, you deserve it. Ginawa niyo po ang lahat. Sabi nga nila, pag gumawa ka ng tama, ikay ipagpala. So, yan. Ginawa natin yung tama, sinunod natin yung rules and regulation ni YouTube. Kaya yan, ang dali lang na monetize kagad. So, thank you so much and congratulations. Keep it up guys. Kain-kain nyo yan. At huwag kayong mawala ng pag-asa. Ayan. And of course, sa aking mga member nandyan, patuloy rin po tayo na keep uploading videos po at para yung ibang hindi pa monetize, sana po ay huwag kayong mawala ng pag-asa. Sige lang guys, kaya natin yan. So, thank you so much sa mga members ko dyan, ang Bamiria Talk TV, Jonathan Consuelo, Sheena Castro, and Meet Jusibela, Via Balagot, Ma'am Berceli Orbita, Miss Tina Di Paz, and Madam Chicky Lopez, Lena Celine Vlogs, Inday Kanunay, so na po siya, isupport po natin, and Salibad Family of course, and Matin TV, bagong-bago po, ayan po. Thank you so much po sa inyong lahat, kung di dahil po sa inyo, wala din ako dito. And of course, ang aking dating kaibigan dito sa SG, mula dito sa SG, si Raquel Debricat. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. And of course, hindi ko po makakalimutan si Marilas Hotspot na bagong monetize lang po. Congratulations sa iyo ate. Ayan. Keep it up lang. Alam ko kaya mo yan. Diba? Noong una wala lang. Diba? So ngayon monetize ka na. And then of course, si Zanel Enola po. From Team Swag. So thank you so much for Team Swag. Thank you so much. And okay, tara. Start na tayo. So ngayon, kasi birthday nga ng alaga ko, gagawa po ako ng, I'm gonna share. English po tayo ngayon. So, we have to practice. Ayan. Isi-share ko po kung paano gumawa ng fondant. Ayan, fondant po. So, gagawa po tayo ng fondant. Actually, nung una, hindi ko alam kung paano gumawa ng fondant. Kaya yan. I'm gonna share. Okay, guys. So, ayan. So, tara. Magano tayo? Mag-prepared. So, this is how I do my fondant, marshmallow fondants. Marami ko po kasing klase ng paggawa ng fondant. So, ito po yung ginagawa ko. So, marshmallow po ang gagamit ko. Iba kasi gumagamit ng gelatin at mga maple syrup yan. So, first step, English daw tayo para kunwari. Yan. Kung may oil, lagyan ng oil po yung bowl. At make sure po yung bowl is pwede siya sa microwave. Yan. Spread lang po yung oil. Yan. Yan. Oil. Spread lang po natin ng oil. Yan, guys. After that, 1 bag of marshmallow. Any kind of marshmallow. Oh, sorry. Sorry. Yan. Lagay lang din, guys. Yan po. Yan siya. And then, ang ginagawa ko po, syempre, kailangan hugasan ng kamay. Ayan. Bisik-bisik lang po ng marshmallow. Sa marshmallow po. After that, ilagay natin siya sa microwave. Huwag masyadong try natin 20 seconds. Ayan.
na siya, guys. Hindi pa siya. Ayan. Hindi pa. Hindi pa siya. 30. Yan na siya. Ganyan na siya, guys. Mix lang. Ayan. Tunaw na siya. Ayan. Parang need pa ng another mga 10 seconds, ganyan. Sobra naman. 10 lang. Kasi tunaw na siya. Ayan, tama na to. Tunaw na. Tunaw na siya, guys. Ayan, tunaw na. So, ang gagawin dyan, you need this one. Icing sugar. Icing sugar. Kasi ang gagawin mo sa icing sugar, pag medyo hindi na siya mainit, i-roll mo po siya dito. I-mix mo po siya hanggang po hindi siya hindi siya, anong tawag dito? Hanggang, ayan. Nalagay ko lang po dyan. Nalagay ko po dito. Tapos, kung may sobra pa yung fondant nyo na kagamitin, pwede siyang itago po sa freezer. Yan nyo lang siya. Or di kaya sa ref lang, sa normal, lang, temperature ng ref nyo. Pero nasa tight container po siya, o di kaya ibalutin nyo siya ng cling wrap. Ayan. Oh my God. Wag naman. Tapos, syempre, pag na-roll mo siya ng kamay mo, you need to put some oil sa iyong kamay. Kasi talagang didikit siya. Yung iba, gumagamit ng yung kawali, yung parang, hindi naman kawali, yung pan lang ba? Tapos, lower fire lang siya. Tapos, yung ghee, yung parang oil siya, yung parang panggawa ng, tawag dito, ng chapati, yun. Kailangan ko itong kasi gagamitin ko sa bukas at sa Friday. So, dapat mamayang gabi magawa ko to. Ayan na siya, guys. Pag kinamay ko to, lahat pupunta sa kamay ko. Ayan. Hanggang hindi na siya sticky, saka ko na siya i-roll. Ayan. Medyo okay na siya. Pero hindi pa to. Need more pa. Keep going lang like this, guys, hanggang sa matanggal sa pinggan. Sa bowl, pinggan talaga. Meron din akong dough cutter, kaso lang nasa tapos yung set sa fondant, ayan, meron din ako noon. Gagawa kasi ako ng Minecraft cake, so let's see kung magagawa ko. Kaya dyan lang kayo. Yan na, guys, dinudo ko na siya after a long struggling. Yan na siya. Medyo okay na siya. Siyempre, dapat may oil tayo sa kamay. Ayan na. Ayan na. Ayan.
suggest ko pa sa inyo, kailangan siya pag sa container siya, kailangan siya let it cool down a little bit first kasi mainit siya. Pag nilagyan mo siya ng icing sugar, syempre yung icing sugar melt din. Basa lang siya. Hindi siya hindi siya ma-form ng dough. Ayan po. Yan na. Yan na siya. Yan siya. Yan siya. Nagsistick pa rin siya. Kasi medyo basa ko sa ilalim. So, ano lang yan. Lagyan nyo lang ng icing sugar para matanggal siya. Ayan na siya, guys. Ayan na siya. Pwede nyo siyang lagyan ng kulay or ipo-form ng dough. Ayan. Ayan. Ating fondant. Ayan na pa siya, guys. Yay! Hope you enjoy my videos. All about cooking tayo ngayon kasi Christmas. So, ayan. Thank you so much, guys. And please don't forget to subscribe and like and share as well. Sana ay may naibigay akong munting lessons and ideas. Lalo sa mga mahilig mag-bake. So, thank you, and more power. God bless you all, guys. Thank you so much. With love.